Semila mila sa Malayo tanaw na ang maranghang mansaw ni Belay. Ang hailaw nito ay tila naktatahong isang malamang na peso. Manang nandito na po ako batini Austria sa matandang baba na nakbikas mkhate. Sa kanayang mkakamay bitbit niya ang isang bach na pinuang mkakamit at bach asa. Austria, anak, pasok. Kanina pa kita hinihintay, sahot ni Manangfe ang katiwala sa mansaw. Sir Belay nasa opisina pa rin. Alam mo naman ang halos doon na nakatira. Bementong hininga si Austria. Alam niyang hindi makikang madali ang trabong ito. Ang mag-alaga kay Lola Alma, ang Lola ni Belay, ay isang malaking responsibilidad lalo na't kilala ang apo nito sa pakikang mayabang at walang pakialam. Naki Manang kaya ko ito para kay Lola Alma, sabi ni Austria, pilit na nakpapakitan kanayang matatak na loob. Ipinasok ni Manang si Austria sa loob ng mansaw. Halos mapanghanga si Austria sa laki at handang bahay. Parang misyo sa sobrang formal at walang bihay. Dito ka mina, anak. Tatawagan ko si Lola Alma, sabi ni Manangfe. Nang maiwan si Austria, inilibot niya ang kanayang pananghan. Sa isang sulok, nakita niya ang isang malaking larawan ni Belay. Nakasut itong isang mamahaling site at nakatingin sa malayo, walang bahit ng emosyon sa kanayang maka. Ang gwapo sana kang hindi lang makang suplado naisip ni Austria. Maya-maya, dumating si Lola Alma naka-wheelchair at may ngiti sa kanayang halabi. Austria, apo. Salamat at dumating ka pati ni Lola Alma. Lola Alma napakahanda niyo po, sahot ni Austria, limapit at nakmano. Naki bulera katalaga. Pero masaya ako at nandito ka na. Alam mo, matagal ko nang gustong magkaroon kasama na kasing sigla mo, sabi ni Lola Alma. Gagawin ko po ang lahat para alagaan kayo, sahot ni Austria. Nang habang pinapakain ni Austria si Lola Alma biglang dumating si Belay. Nakasut pa rin ito ang kanayang site, halatang haling sa trabaho. Lola, kimista po kayo, tanong ni Belay, walang kahit anong emosyon sa kanayang buses. Ayos lang ako, apo. Ikaw, makang pahot ka na naman, sahot ni Lola Alma. Trabaho lang po, sahot ni Belay. Napatingin siya kay Austria. Ikaw po ang bahong karahiver. Akun nga po si Austria, sahot ni Austria, pilit ng himiti. Siguradian mong alagaan mong mabiti ang lola ko. Ayokong pabaya, sabi ni Belay matalim ang kanayang mata. Napalinog si Austria. Opo, sir. Imalis si Belay. Hindi man lang siya nakpalam o nakpakitang kahit anong interes kay Austria. Ang lamang talaga niya naisip ni Austria. Pero kaya ko ito para kay Lola Alma. Kinabukasan, mga pa lang ay gising na si Austria. Naglito siya ang ahan para kay Lola Alma at inihanda ang makakamot nito. Nang makita siya ni Belay, nakakinot na naman ang noo nito. Anong ginagawa mo? Tanong ni Belay. Nag-almusal po si Lola Alma, sahot ni Austria. Hindi mo kailangang maglito. May chief kami, sabi ni Belay. Mas gusto po ni Lola Alma ang litong bahay, sahot ni Austria. Basta sendan mo lang ang mga itos ko. Ayokong mahilo, sabi ni Belay at imalis. Sa mga minut na araw hanuan ang naging routine nila. Si Austria walang sawang nag-alaga kay Lola Alma habang si Belay walang pakialam sa kanila. Isang araw habang nakbabasa si Austria sa hardin kasama si Lola Alma, nakita niya si Belay na naklalakad papunta sa kanila. Austria, kailangan kita sa opisina ko, sabi ni Belay. Nahilat si Austria. Bakit po? May papagawa ako sa iyo, sahot ni Belay. Tinala ni Belay si Austria sa kanayang opisina. Napakalaki at napakalamang lugar. Pinong-pino ang mga papeles at libro. Ayusin mo to, sabi ni Belay, itiniro ang isang tambakong mga papeles. Pero, sir, hindi ko po alam kung paano to gawin, sahot ni Austria. Mag-aral ka. Kailangan ko to agad, sabi ni Belay at bumalik sa kanayang ipuan. Napabentong hininga si Austria. Wala siyang choice kundi sundan ang itos ni Belay.
Biong Arab siang nagbasa at nag-aral sinisibikang intindihan ang mga papeles. Nang habang aun pahot na pahot si Austria. Pero hindi pa rin siya makatilog. Naisip niya si Lola Alma. Sigiradong nag-alala na ito sa kanaya. Bumaba si Austria at pumunta sa silid ni Lola Alma. Nakita niya itong gising pa. Austria, apo bakit gising ka pa? Tanong ni Lola Alma. Hindi po ako makatilog, sagot ni Austria. Anong problema? Tanong ni Lola Alma. Ikiniwento ni Austria kay Lola Alma ang nangyari sa opisina ni Belay. Naki apo ganentalaga ang apo ko. Pero mabiti ang peso. Kailangan lang konting pagmamahal, sabi ni Lola Alma. Mahirap po siyang pakisamahan, sagot ni Austria. Hiwag kang sisiku. Alam kong kaya mong bahiyan siya, sabi ni Lola Alma. Niyakap ni Austria si Lola Alma. Salamat po. Bago matilog na paisip si Austria. Kaya kun ha kaya. Kaya ko bang bahiyan ang peso ni Belay? Mahang nagising si Austria. Nahanda siya ang ahan para kay Lola Alma nginit bago pa man siya makapagsimula, nakita niya si Belay na nakatayo sa may pintuan. Anong ginagawa mo? Tanong ni Belay. Walang bayad ng emosyon sa kanayang maka. Mahanda po ang ahan para kay Lola Alma, sagot ni Austria. Hindi mo na kailangang gawin. May trabaho ka pa sa opisina ko, sabi ni Belay. Pero walang pero. Seminut ka na lang, pitol ni Belay. Napabentong hininga si Austria. Wala siyang nagawa kundi seminut kay Belay papunta sa opisina nito. Mili buminghat sa kanaya ang tambak ng papeles. Semilan mo noan itus ni Belay. Biong araw na nagtrabaho si Austria. Sinibikan niyang intindihan ang papeles nginit nahirapan pa rin siya. Nakita niya si Belay na panay ang tingin sa kanaya tila sinisibikan kung kaya niya ba ang trabaho. Nang magtanghalian, hindi man lang siya inalok ni Belay kahit ano. Kaya nagpasaya siyang bumaba at pimiling kanayang sariling pahkan sa labas. Habang kimakain, napaisip si Austria. Bakit kaya ganito si Belay? Bakit ang lamang ng peso niya? Pagkatapos kimain, bumalik si Austria sa opisina ni Belay. Nakita niya itong nakaupo sa kanayang ipuan, nakatingin sa malayo. Sir, may problema po ba? Tanong ni Austria. Wala, sagot ni Belay, hindi man lang siya tinapinan ang tinghan. Makapo ka sa kayang malangkot, sabi ni Austria. Hindi kita kailangan para makimista sa akin, sagot ni Belay, may bayad ng halit sa kanayang buses. Napalinog si Austria. Alam niyang hindi dapat siya nakikialam, ngunit hindi niya may wasang mag-alala para kay Belay. Sir, gusto ko lang pong malaman kung okay lang kayo, sabi ni Austria. Hindi mo kailangang mag-alala para sa akin. Kaya ko ang sarili ko, sagot ni Belay. Pero tama na. Magtrabaho ka na lang, pitol ni Belay. Nang habang aun, habang pinapakain ni Austria si Lola Alma, sinibikan niyang magtanong tungkol kay Belay. Lola Alma, bakit po kaya ganito si Sir Belay? Tanong ni Austria. Naki apo mahabang kiwentuhan, sagot ni Lola Alma. Marami siyang pinagdaanan sa bihay. Ano po ba aun? Tanong ni Austria. Noong bata pa si Belay, nawalan siya ang humamahalang sa isang aksidente. Simula noon nahang malamang na siya sa lahat ng tao, kiwento ni Lola Alma. Kaya po pala, sabi ni Austria. Pero mabiti ang peso. Kailangan lang tong magmamahal sa kanaya, sabi ni Lola Alma. Sana po magbago siya, sabi ni Austria. Alam kong kaya mong bahiyan siya, sabi ni Lola Alma. Nang habang aun, hindi makatilog si Austria. Naisip niya ang kiwento ni Lola Alma tungkol kay Belay. Nawa siya sa lalaki. Kaya pala ganito siya. Kaya pala ang lamang ng peso niya, naisip ni Austria. Kinabukasan, nagpasaya si Austria na subikang lapitan sa Belay. Nahanda siyang kopa at dinala sa opisina nito. Sir, ito po kopa, sabi ni Austria, inilapak ang tasa sa mesa ni Belay. Hindi ako iminom kopa, sagot ni Belay.
Pero baka po makatilong para humaan ang pakiramdam niyo sabi ni Austria. Tiningnan ni Belay ang kope. Pagkatapos tiningnan niya si Austria. Sa inang pagkakataon nakita ni Austria ang isang boyet ni imusayon sa mata ni Belay. Salamat sabi ni Belay mahina ang kanayang buses. Ngimiti si Austria. Walang animan po. Imalis si Austria. Habang naglalakat napaisip siya. Siguro may pakasapan ha. Kinabukasan hindi na hanang suplado si Belay kay Austria. Hindi pa rin siya ang humingiti ngunit hindi na rin siya hanong nakakalit. Austria, tawag ni Belay. Sirsakot ni Austria limapit sa kanaya. Kailangan kong tulong sa kapapalis na tuwa sabi ni Belay. Sa kapua sirsakot ni Austria masaya na nakakatulong siya. Tiniruan ni Belay si Austria kung paano intindihan ang kapapalis. Sa inang pagkakataon naramdaman ni Austria na pinakakatiwalaan siya ni Belay. Habang nagtatrabaho sila, sinibikan ni Austria na makikwento tungkol sa kanayang bihay. Sir, alam niyo po ba limaki ako sa probinsya? Napakasimple lang bihay doon sabi ni Austria. Hindi ako interesado sagot ni Belay. Pero magtrabaho ka na lang pitol ni Belay. Napabentong hininga si Austria. Alam niyang hindi po handa si Belay na magbikas sa kanaya. Nang habang pinapakay ni Austria si Lola Alma mili niyang tinanong ang matanda tungkol kay Belay. Lola Alma gusto ko po siyang tulungan. Pero ang hirap niyang lapitan sabi ni Austria. Alam ko apo. Pero iwag kang susuko. Kailangan niyang tong magpapakita sa kanayang pagmamahal sabi ni Lola Alma. Paano ko po ang kakawin tanong ni Austria. Magpakita ka lang kabitihan sa kanaya. Iparamdam mo sa kanaya na hindi siya isa sabi ni Lola Alma. Kinabukasan nagpasaya si Austria na sundan ang payo ni Lola Alma. Naghanda siya ang pananghalian para sa kanilang dalawa ni Belay. Sir, ito po pananghalian sabi ni Austria inilapak ang hapagkain sa mesa ni Belay. Hindi ako nagpapalito sagot ni Belay. Pero gusto ko lang po kayong ipakain. Para hindi kayo makitom sabi ni Austria. Tiningnan ni Belay ang hapagkain. Pagkatapos tiningnan niya si Austria. Salamat sabi ni Belay mahina ang kanayang buses. Kimain silang dalawa. Hindi nagsalita si Belay ngunit nakita ni Austria na. Kinakan niya ang lahat ng inihanda niya. Pagkatapos kimain nagpasaya si Austria na magtanong tungkol sa nakaraan ni Belay. Sir, pwede po bang magtanong sabi ni Austria. Ano ang sagot ni Belay? Totoo po ba ang kiwento ni Lola Alma tungkol sa kamahalang niyo tanong ni Austria. Timahal si Belay. Tila nagbago ang kaniyang ekspresyon. Bakit mo tinatanong sabi ni Belay may bayad ng halit sa kanayang buses. Gusto ko lang po kayong maintindihan sabi ni Austria. Hindi mo ako kailangang intindihan. Hindi mo ako kilala sabi ni Belay. Pero gusto ko pong makilala kayo sabi ni Austria. Tiningnan ni Belay si Austria. Sa kanayang mata nakita ni Austria ang sakit at lungkot. Wala kang alam sabi ni Belay. Wala kang alam sa mga pinagdaanan ko. Timayo si Belay at lumabas ng opisina. Iniwan si Austria na nakakalihan. Nang habang hindi makatilok si Austria. Naisip niya ang sinabi ni Belay. Wala akong alam. Pero gusto kong malaman naisip ni Austria. Kinabukasan nagpasaya si Austria na sundan si Belay. Alam niyang hindi ito tama ngunit gusto niyang malaman kung saan ito pumipunta. Sinundan ni Austria si Belay hanggang sa isang sementeryo. Nakita niya itong nakatayo sa harap ng dalawang pintot. Lumapit si Austria. Nabasa niya ang hapanghalan sa pintot. Ricardo at Elena Montemayor. Mukha-mukha ni Belay. Nakita ni Austria na imayak si Belay. Sa inang pagkakataon nakita niya ang lalaking may pusong nasaktan. Lumapit si Austria kay Belay at niyakap ito. Okay lang sabi ni Austria. Nandito lang ako. Hindi nagsalita si Belay.
Inaan lang ni hang ek pensia ni Austria. Sa piling ni Austria, naramdaman ni Belay ang isang bagay na matahol na niyang hindi naramdaman. Pagmamahal. Matapos ang kanilang pagbisita sa sementeryo, noong mas malapit sa Belay at Austria. Nagsimula silang mag-isip tungkol sa kanilang hobby, makapangharap at makatakot. Austria, sabi ni Belay isang hobby. Salamat. Para saan, tanong ni Austria. Dahil tinanghap mo ako. Kahit na ganito ako, sagot ni Belay. Mahalaga ka sa akin, Belay, sabi ni Austria. Gimiti sa Belay. Sa inang pagkakataon, gimiti siya ng totoo. Sa mga minut na araw, mas naging komportable si Belay sa piling ni Austria. Nakakawa na niyang magbiro at timawa. Isang araw, habang naklalakad sila sa parke, nakita silang isang kaibigan ni Belay. Belay. Anong ginagawa mo dito? Sino ang kasama mo, tanong kaibigan ni Belay. Kaibigan ko si Austria, sagot ni Belay. Tiningnan ng kaibigan ni Belay si Austria mila iluhanghang po. Karagiver lang siya, diba? Anong ginagawa mo sa kanya? Wala kang pakialam, sagot ni Belay, may bahit ng halit sa kanyang buses. Way, Belay, hiwag kang magpapalukod yan. Alam mo namang para lang ang habol niyan sa ayo, sabing kaibigan ni Belay. Hindi ang totoo, sagot ni Belay. Bahala ka. Pero sinasabi ko sa ayo mag-ingat ka, sabing kaibigan ni Belay at imalis. Natahimik si Belay. Nakita ni Austria na nakalala ito. Okay ka lang, tanong ni Austria. Sagot ni Belay, nginit halata na hindi siya nagsasabing totoo. Nang habang aun, hindi makatilok si Belay. Naisip niya ang sinabing kanyang kaibigan. Pero lang ba ang habol niya sa akin? Kinabukasan, nilayan ni Belay si Austria. Hindi niya ito kinakausap at iniwasan niya ito. Belay, anong problema, tanong ni Austria. Wala, sagot ni Belay. May ginawa ba akong mali, tanong ni Austria. Hindi kita kailangan, sagot ni Belay at imalis. Nasaktan si Austria. Hindi niya maintindihan kung bakit biglang nagbago si Belay. Nang habang aun imiyak si Austria. Naisip niya na baka taman ha ang kaibigan ni Belay. Baka para lang ang habol niya kay Belay. Kinabukasan nagpasaya si Austria na imalis. Hindi na niya kayang tisan ang panlalamig ni Belay. Nakiwan si Austria ang salat para kay Lola Alma. Nagpasalamat siya sa lahat ng kabutihan nito at nagpaalam. Nang makita ni Lola Alma ang salat, nakilat siya. Agad niyang tinawagan si Belay. Belay, imalis si Austria, sabi ni Lola Alma. Bakit, tanong ni Belay. Dahil sa ayo. Nilayan mo siya. Sinaktan mo siya, sabi ni Lola Alma. Hindi ko naman sinasadya, sagot ni Belay. Alam mo, Belay, napakabiti ni Austria. Hindi siya katilat ng ibang baba na nakilala mo. Totoo siyang nagmamahal sa ayo, sabi ni Lola Alma. Natahimik si Belay. Naisip niya ang sinabi ni Lola Alma. Tutuan ha kaya. Tutuan ha kayang mahal ako ni Austria. Pagkatapos ng tawag, napag-isip-isip ni Belay ang nangyari. Narealize niya na mali ang ginawa niya. Na hindi dapat siya nakinig sa sinabing kanyang kaibigan. Nagpasaya si Belay na hanapin si Austria. Gusto niya ang himinging tawad at sabihin sa kanyang mahal niya ito. Nataranta si Belay. Hindi niya alam kung saan hanapin si Austria. Tinawagan niya ang kaibigan nito, ngunit walang nakakalam kung saan ito nagpunta. Manangfe nakita niyo po ba kung saan pumunta si Austria, tanong ni Belay. Hindi, Sir Belay. Basta't nag-iwan lang siya ang salat para kay Lola Alma. Sagot ni Manangfe, halata ang pag-alala sa kanyang buses. Kailangan ko siyang hanapin, sabi ni Belay determinado. Nagmaniw si Belay sa iba't ibang lugar na maaaring puntahan ni Austria. Pinuntahan niya ang mga parke, mga simbahan at mga restaurant. Ngunit hindi niya ito nakita. Habang nagmamaniw, biglang naalala ni Belay ang kiwento ni Austria tungkol sa kanyang probinsya.
baka bimolik siya doen naisit ni belay. Walang pach alinlangan nachmani use belay papenta sa probinsya ni Austria. Malayo ang biyawe nginit hindi siya sumiku. Pach dating ni belay sa probinsya nachtanong siya sa mhatawkang nakita nila si Austria. Sa wakas may isang nakakilala kay Austria. Si Austria. Nandun siya sa bukid. Nagtatrabaho siya doon sabing isang matandang baba. Nagpasalamat sa belay sa matandang baba at nagtungo sa bukid. Nakita ni belay si Austria na nagtatrabaho sa bukid. Nakasut ito ang simpleng damit at nagtatanim palay. Timahal sa belay. Pinakmastan niya si Austria. Napaktanto niya kung kano niya kamal ang babaeng ito. Limapit sa belay kay Austria. Austria, tawag ni belay. Nahilat si Austria. Napatingin siya kay belay. Belay? Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Austria, gelat na gelat. Inahanap kita, sagot ni belay. Bakit? Tanong ni Austria. Dalmal kita, sagot ni belay. Natahimik si Austria. Hindi siya makapaniwala sa kanyang naririnig. Totoo ba ang tanong ni Austria? Mahal na mahal kita, sagot ni belay. Suray sa lahat ng nagawa ko. Nakinig ako sa ibang tao. Natakot ako. Pero mali ako. Ikaw ang mahal ko. Umiyak si Austria. Limapit siya kay belay at niyakap ito. Mahal din kita, belay, sabi ni Austria. Niyakap na belay si Austria nang maihbit. Hindi na niya hayan pang mawala ito sa kanaya. Hindi na kita papakawalan pa, sabi ni belay. Hindi rin kita papakawalan, sagot ni Austria. Nang habang aun nakpahinga sila sa bahay ni Austria sa probinsya. Nakkiwentehan sila tungkol sa kanilang mabihay at makapangharap. Gusto kong bumalik sa Maynila, sabi ni Austria. Pero gusto kong kasama ka. Babawi ako sa iyo. Ayusin ko ang lahat, sabi ni belay. Hindi mo kailangang bahiyan ang sarili mo. Tanghap kita kung sino ka, sabi ni Austria. Pero gusto kong maging mas mabiting tao para sa iyo, sabi ni belay. Sapat na ang mahal mo ako, sagot ni Austria. Nakakapan sila. Sa wakas natakpian nila ang tinay na pag-ibig. Pagbalik nila sa Maynila nagtasisayon sa belay na magbago. Gusto niyang maging mas mabiting tao para kay Austria at para sa kanyang sarili. Ina niyang ginawa ay ang himinging tawad sa kanyang lola Alma. Lola, suray po sa lahat. Mali ako. Hindi ko pinakinggan ang payo niyo, sabi ni belay. Okay lang ang apo. Ang malaga, natito ka sa iyong pagkakamali, sagot ni lola Alma. At masaya ako na natakpian mo si Austria. Mahal na mahal ko po siya, sabi ni belay. Alam ko. At mahal ka rin niya, sagot ni lola Alma. Senot kinasap na belay ang kanyang makakaibigan. Suray kang hindi ko kayo pinakinggan noon. Mali ako. Si Austria ang mahal ko, sabi ni belay. Okay lang ang belay. Basta't masaya ka, masaya rin kami, sagot ng kanyang makakaibigan. Nagtasisayon din sa belay na bahiyan ang kanyang negosyo. Gusto niyang tumulong sa mga mahirap at magbigayng trabaho sa mga nangangailangan. Gusto kong magtayong isang foundasyon para makatulong sa mga tao, sabi ni belay kay Austria. Napakagandang ideya mo, sagot ni Austria. Suportado kita diyan. Magkasama silang nagtrabaho para sa foundasyon. Nagbigay silang mga scholarship, mga medical assistance at mga level training. Sa tulong ni Austria, naging mas mabiting tao sa belay. Naging mas mapagmahal siya, mas mapagbigay at mas mapagkumbaba. Isang araw nahilat si Austria nang alakan siya na belayng castle. Austria, mahal na mahal kita. Gusto kong makasama ka habang bihay. Pagkakasalan mo ba ako? Tanong ni belay lumiluhod sa harap niya. Umiyak si Austria. Belay. Pagkakasalan kita, sagot niya. Nagpakasal sila sa isang simpleng seremonya sa probinsya ni Austria. Inimbitahan nila ang kanilang mga pamilya at mga kaibigan.
Pachkatapos en kasel nachte se sound selang maniran sa mainila. Bimili silang isang malit na bahay at naksimilang kanilang bakong bihay. Gusto kong magkaroon mga anak sabi ni Austria. Ako rin sagot ni Belay. Sa mga minut na taon nagkaroon silang dalawang anak. Isang lalaki at isang baba. Noong masaya at pinuong pagmamahal ang kanilang pamilya. Natitinan nila na ang tinay na pag-ibig ay hindi nakikita sa eman o sa itsura kundi sa peso. Salamat sa iyo Austria, sabi ni Belay isang hobby. Dahil sa iyo noong masaya ang bihay ko. Salamat din sa iyo Belay, sagot ni Austria. Dahil sa iyo natakbihan ko ang tinay na pag-ibig. Nakakapan sila. Sa kanilang akap naramdaman nila ang walang hanghang pag-ibig. Sa kabilang kanilang pagmamahalan at tagumpay sa bihay, dumating ang isang malaking pagsubok sa negosyo ni Belay. Ang fondasyon na kanilang itinayo ay naharap sa isang malaking problema sa pananalapi. Austria, kailangan nating gumawang paraan. Kung hindi malilihi ang fondasyon, sabi ni Belay, halata ang pag-alala sa kanayang maka. Anong pwede nating gawin, tanong ni Austria. Sinibikan nilang mahanap ng solusyon, ngunit wala silang makita. Napilitan silang magbawas ng mga programa at magtanggal ng mga empleyado. Suray kailangan namin gawin ito, sabi ni Belay sa mga empleyado. Naintindihan namin, Sir Belay. Salamat sa lahat, sagot ng mga empleyado. Nalingkot si Belay. Naramdaman niya na nabigo siya sa kanayang mga empleyado at sa mga tong tinutulungan ng fondasyon. Austria, hindi ko alam kung anong gagawin ko, sabi ni Belay. Hiwag kang makalala. Malalakpasan natin to, sagot ni Austria, hinawakan ang kanayang kamay. Sinibikan nilang himinging tulong sa kanilang makakaibigan at makakakilala, ngunit wala silang nakiyang suporta. Suray, Belay. Hindi namin kayo matutulungan, sabing kanilang makakaibigan. Nawalan ng pag-asa si Belay. Naisip niya na baka ito na ang katapisan kanilang fondasyon. Austria, baka kailangan na nating isara ang fondasyon, sabi ni Belay. Hiwag kang magsalitang hanan. Hindi tayo sisiku, sagot ni Austria. Pero wala na tayong ibang choice, sabi ni Belay. Meron pa. Magtutulungan tayo, sagot ni Austria. Nagdesisyon si Austria na magbenta ang kanayang mga alas at mga ari-arian para makatulong sa fondasyon. Hindi mo kailangang gawin ito, sabi ni Belay. Gusto kong tumulong. Malaga sa akin ang fondasyon, sagot ni Austria. Nandag ang peso ni Belay sa ginawa ni Austria. Napagtanto niya kung gano niya kamal ang babaeng ito. Salamat, Austria. Mahal na mahal kita, sabi ni Belay. Sa tulong ni Austria, nakaraos ang fondasyon sa kanilang problema. Hindi man sila nakabalik sa dati, nakapagpatuloy pa rin sila sa kanilang mga programa. Hindi tayo sumiku, sabi ni Austria. Dahil sa iyo, sagot ni Belay. Natitinan nila na hindi laking panalo ang bihay. May mga pagkakataon na kailangan nilang tanggapin ang pagkatalo. Ngunit ang malaga, hindi sila sumiku at nagtulungan sila para malakpasan ang pagsubok. Matapos malampasan ang pagsubok sa fondasyon, mas naging malapit pa si Belay at Austria. Natitinan nila na ang pagtutulungan ay ang sisi sa matagumpay na relasyon. Hindi lamang sa negosyo sila nagtutulungan, kundi pati na rin sa mga personal na problema. Isang araw nagkasakit si Lola Alma. Kinailangan siyang dalhin sa ospital. Hiwag kang makalala, Lola. Nandito lang kami, sabi ni Belay, hinawakan ang kamay kanang Lola. Magiging okay ako, apo. Basta't mag-ingat kayo, sagot ni Lola Alma. Nagpalipas ng hobby si Belay at Austria sa ospital. Inalahan nila si Lola Alma at hindi nila ito iniwan. Salamat sa inayo, sabi ni Lola Alma. Ang swerte ko sa inayo. Pagkalipas ng ilang araw, humaling si Lola Alma. Tiwang-tiwa si Belay at Austria. Salamat sa Diyos, sabi ni Austria. Salamat sa kanaya, sagot ni Belay.
Bekot sa pag alaga kay Lola Alma nagtutulingan din sila sa pagpapalaking kanilang mga anak. Ikaw na ang bahala sa paglilito. Ako na ang bahala sa paglilinis, sabi ni Belay. Sige, sagot ni Austria. Tiniruan din nila ang kanilang mga anak na magtulingan. Magtulingan kayo sa paghawang en ngayong mga assigments, sabi ni Belay. Opo, daday, sagot ng kanilang mga anak. Natutinan ng kanilang mga anak ang kaulahan ng pagtutulingan. Isang araw may problema ang isa nilang anak sa eskwela. Daday, may nang away po sa akin, sabing kanilang anak. Hiwag kang mahalala. Tutulingan ka namin, sabi ni Belay. Kinausap nila ang guro at ang mga batang nang away sa kanilang anak. Hindi dapat nananakit ng ibang tao, sabi ni Belay sa bata. Suray po sagot ng bata. Naayos ang problema ng kanilang anak. Natutinan kanilang anak na hindi siya isa at may mga handang tumulong sa kanaya. Salamat, daday, mumay, sabing kanilang anak. Walang animan. Mahal ka namin, sagot ni Belay at Austria. Sa kanilang pagtutulingan, ang kanilang relasyon ay patuloy na lumalago at nagiging mas matatag. Natutinan nila na ang pagmamahalan ay hindi lamang isang damdamin kundi isang desisyon na magtulingan at magsuportahan sa isa't isa. Lumipas ang maraming taon. Ang mga anak ni Belay at Austria ay lumaki na at may kanaya-kanaya ng bihay. Daday, mumay gusto na naming magpakasal, sabing kanilang anak na lalaki. Wow! Nakakatiwa naman, sagot ni Austria. Sino ang mapapanghasawa mo, anak, tanong ni Belay. Si Sarah po, sagot ng kanilang anak. Sino ang, tanong ni Belay. Kaibigan ko po, sagot ng kanilang anak. Ipinakilalan kanilang anak si Sarah sa kanila. Nagustuhan ni Belay at Austria si Sarah. Maganda ang mapapanghasawa mo, anak, sabi ni Belay. Salamat po, daday, sagot ng kanilang anak. Hindi nagtagal, ikinasal ang kanilang anak na lalaki kay Sarah. Naging masaya si Belay at Austria. Ang bilis ng panahon, sabi ni Austria. Wenha, sagot ni Belay. Pero masaya ako na nakita ko silang masaya, sabi ni Austria. Ako rin, sagot ni Belay. Pagkatapos ng kasal ng kanilang anak, nagdesisyon si Belay at Austria na magretiro. Gusto na nating magpahinga, sabi ni Belay. Wenha. Gusto na nating mag-enjoy ang ating bihay, sagot ni Austria. Pumili silang isang maliit na bahay sa probinsya. Doon sila naniran. Dito na tayo titira, sabi ni Belay. Dito na tayo magtatapos ang ating bihay, sagot ni Austria. Sa kanilang pagtanda, hindi nawala ang kanilang pagmamahalan. Patuloy silang nagmamahalan at nag-alagaan sa isa't isa. Mahal na mahal kita, Austria, sabi ni Belay. Mahal na mahal din kita, Belay, sagot ni Austria. Hanggang sa ilang hininga na natili silang magkasama.